Hello guys, welcome to channel. Binalatan ko nga pala ang isang katerbang bunga ng papaya. At ito na siya at aking yayadyadin ng pino. Guys, ito nga palang papaya ay galing sa nabuwal ng bagyong nagdaan, kaya sa sobrang daming bunga ay di kinaya ng puno, para di masayang gagawin nating atsara. Kaya samahan niyo ako magyadyad ng gagawin kong atsara mga idol. Thank you for watching mga idol. Pa-like and subscribe mga ka-YouTuber, salamat.